Ah, sige bro. Okay, si... Okay, so magandang gabi po sa lahat ng mga nanonood at sa lahat ng mga nagkaantabay. Ganong mag-Tagalog man tani bro, dili Bisaya, walay Bisaya anin. Si Brother Sinpol Rodriguez ay nanonood sa atin ngayon. Sabi niya, eto, makinig ka. Sabi niya, ayan, maraming salamat po sa pag-intindi sa aming mga Tagalog. Gusto niya Tagalog. Oo. Sige, walang problema. Sige. Okay, so magandang gabi po sa lahat. Shout out muna dyan kay Brother Roland Pards. Magandang gabi po sa inyo, brother. At kamusta? Yung sa mga nanonood natin dito sa ating YouTube channel at sa ating Facebook, magandang gabi po. Yung mga background natin dito lang po sa ano yan. Okay, anyway. Ang pag-uusapan namin ngayon, itong walang tigil na atake ni Sir Antonio Oria Soto. Itong patungkol sa imahe. Okay. Kasi nanood ako sa kanyang live kanina umaga, hindi ba siya nagla-live, pero kanina umaga pinanood ko yung live niya, yung ewan ko basta this month lang no, na live niya patungkol sa may tanong siya ng tanong, meron pa siyang pirang hinawakan na galing Saudi daw pirang yun. Sabi niya, saan mababasa sa Biblia na mismong si Santa Maria ay nagsalita? Mismo ng ating Panginoong Jesucristo ay nag-utos. Nagawan sila ng mga ribulto. Tika muna bro. Ang pinag-uusapan namin dito. Tika muna. Ang pinag-uusapan. Nagsisimula ka na ba yan? Magsimula ka na nga. Nagsimula na bro. Okay, sige, go. So ang pinag-uusapan namin dito is patungkol po ito sa mga imahe at mga ribulto. Imahe at ribulto ni Mama Mary. Kasi kung titignan natin itong Biblia na may logong Seventh-day Adventist, itong New King James Version, meron ako, kung Tagalog kasi gusto niya meron ako dito, New International Version, may logo ring Seventh-day Adventist. Kung titignan natin itong utos ng Panginoong Diyos sa Ten Commandments, kasi... Brother Eugene, huwag mo nang banggitin yung sa amin na side. Yung sa inyo lang na side. Yung stand mo, huwag mo pakialaman yung sa amin. Hindi ko binanggit sa simbahan ninyo, binanggit ko lang tong translation ng Biblia na may logong Seventh-day Adventist. Baka naman kasi magtanong ka, anong Biblia ang ginamit mo? May logong Seventh-day Adventist. Hindi ko naman pinag-usapan yung simbahan mo. Okay, sige, patuloy. Yung sa inyo lang, stand. Kasi maraming nanood sa atin ngayon, no? Alam ko naman yan, no? Alam ko naman yan. Ito. Basahin natin itong New King James Version na may logong Seventh-day Adventist. Sa verse 4, you shall not make yourself a grave image, any likeness of anything that is in heaven above, or that is in the earth beneath, or that is in the water under the earth. Pero, hindi na kita marinig. Nasaan na ba yung signal mo? hello bro? Okay, tuloy mo. Marinig mo ako? Okay na. Sige, mag-ingay ka lang kapag putol-putol yung signal ko ha. Kasi dito sa live ko sa computer, dalawa, monitor ko, okay. Pero sa cellphone ko lang is medyo may kuan. Sama ni, nag-explain na gani. Okay. So, ito ang instruction po ng ating Panginoong Diyos ay bawal po gumawa ng imahe. At dito sa Biblia ang ginamit ni Mr. Alvin Sanchez ang pulong sa Diyos, at Tagalogin ko na lang kasi meron akong Tagalog version. Dito po sa
Bro, madungog na bro. Oo, naririnig kita. Dali lang ha. Bakit itong live ko dito is, putol? Sige. Putol yung live. Wala yung sounds. Walang sounds. Dali lang ha. Ito na. Mag-ingay kayo kung meron sounds ba sa ating live. Kasi na-refresh tong natin. Dali lang bro ha. Ikakat mo na yung oras bro. Ano yan? Tagalog yan? Ito yung oras mo. Oh. Ano? Tagalog ba Sandali yan? lang bro, yung live. Sandali lang bro, i-cut mo muna ng oras bro kasi nagluko yung live ko dito bro. Sige, medyo bilisan mo nga yan. Walang problema, lahat naman ng oras sa atin ito. Uy, ano nangyari sa ating kwan? Bakit walang live sa ating YouTube channel? Ito. Nalimutan natin to. Wala palang wala tayong live dito. Sandali lang bro at stop. Ito tayo. Sandali lang bro ha. Nalimutan natin itong mag-live sa YouTube. Ito na. Okay, so sa lahat ng mga nanonood sa YouTube, magandang gabi. Ang usapan namin ngayon is tawag nito yung about sa imay. Now, una, may binanggit dito sa Exodus chapter 20 verse 4. Dito po sa Bibliang Tagalog, Okay. sa ginamit. Meron akong Tagalog dito. Sinubaybayan kita. May Tagalog ako. Dito po sa Bibliang Tagalog, na ginamit ni Mr. Alvin Sanchez, ang pulong sa Diyos. Meron akong Tagalog dyan, translation, Ayan, Ang sabi po rito sa verse 4, sa chapter 20, huwag kayong gagawa ng mga Diyos-Diyosan na niyo ng anumang bagay sa langit o sa lupa o sa tubig. Huwag ninyo itong paglingkuran o sasambahin. So ito na lang muna ha. Ang sa verse 4 muna tayo. Huwag kayong gagawa ng mga Diyos-Diyosan. Ano daw? Huwag gagawa ng Diyos-Diyosan. So malinaw ang instruction sa 10 Commandments. Hindi natin pinag-uusapan dito at we're not talking here about inaano ba natin yung imahe? Sinamba ba natin? Nilulukuran ba natin? Niyuyukuran ba natin? O yukuan ba natin? Or ano bang klaseng paggalang ng mga imahe meron tayo? Hindi natin to pinag-uusapan dito. We're not talking here about that issue. Because there is issue. Ang intro, bakit tayong mga imahe? Alam nyo ba kung bakit ang simbahan Sige, ayusin mo yung linya mo. Naputol eh. kabatay dyan bro? Meron akong hinawakang Bible na Tagalog. Inayos ko lang to kasi wala. Mahina talaga signal eh. So dito sa babasahin natin tong Biblia, tong titignan natin, ang templo ng Diyos may mga imahe. Diyan sa Ezekiel, di ba makikita natin diyan sa Ezekiel, ang templo ng Diyos may mga imahe. Tingnan natin to. Ezekiel. Kung nagbasa itong si Sir ng Biblia sa Ezekiel 41 verse 16 hanggang 19 po, hanggang 20, na ang templo ng Diyos ay may mga imahe. May mga imahe talaga. So itong Ezekiel, kung alam nyo lang, is prophetic book po ito. Ang tanong, kaninong hula, kaninong katuparan ito? Walang tingog. Walang tingog, walay tingog. Kadali lang walay tingog. Okay, narinig kita. Kadali lang bro, yung live natin dito bro, walang tingog. Okay ra, way audio. Comment down below kung nabay tingog ta diha. Mabate, narinig kita.
Bro, sa live ko bro. Kasi may nagreklamo sa live ko bro. Wala daw ang kuhan. Sige. I-comment nyo lang kung may audio ba tayo. May audio tayo kasi sa monitor ko meron. So, kanino bang, saan ba itong katuparan na ito? Sino bang katuparan sa prophetic book na ito? Walang iba po ang simbahang Katolika. Kaya meron tayong mga imahe ng mga banal. Diba? Kung alam nyo lang na itong mga imahe, bakit tanongin ni Brad, saan ba mababasa sa Biblia na ang ating Panginoong Jesucristo ay nag-utos? Alam nyo kasi, kung verbatim yung hinihingi niya, wala pong mababasa na sinasabi mismo ng ating Panginoong Jesucristo, sinasabi mismo ni Santa Maria na gawa kayo ng mga imahe ko, gagawa niyo ako ng imahe, wala. Pero tingnan natin yung tawag nito, yung prinsipyo po ng Biblia sa Oseas 14:9 at saka sa San Lucas 10:26 na kailangan unawain ang Biblia, ang binasa mo. Kaya maunawaan natin na ang mga apostol, kahit nga si San Pablo, may larawan din ng ating Panginoong Jesucristo. Basahin natin itong Biblia. Itong The Living Bible Paraphrase ng New Testament. Ito, basahin natin itong Galatians chapter 3, verse 1. Ito, linaw ang sabi ni Apostol San Pablo. Tayo natin ito. Galatians chapter 3, verse 1. O foolish Galatian, what magician entice you, and cast an evil spell upon you? For you used to see the meaning of Naputol yung signal mo, bro. So, Brother St. Paul, nanonood ka ngayon, is watching ka, nanonood ka. So, pasensyahan mo na si Brother Eugene. Ito bro, okay na signal bro? Okay, okay. Medyo tagilid yung connection ko dito pag cellphone ang ginamit ko bro kasi malayo na yung yung router sa bahay namin, di na masyadong maabot sa cellphone. Bro, sige. Okay, ito go, na, go. meron pa. Hebrew chapter 13 verse 10. We have an altar, the cross where Christ was crucified. So, baka magtanong, meron tayong altar. At meron din tayong cross where Christ was crucified. Now, ang mga Seventh Adventists, walang altar. Di sila, dito sa Biblia. So ngayon, ang tanong, may mababasa bang inutos? Bakit kayo gumawa? Ito yung pinakapunto natin mga Katoliko. Bakit kayo gumawa? Natural, mga banal yan. Ang hindi pwedeng gawa natin ng mga ima, yung mga Diyos-Diyosan, malinaw naman sa malinaw naman sa tawag nito, sa kautosan ng Diyos. Hindi pwede. Kung gagawin mong Diyos-Diyosan itong mga imahe ni Jesucristo, ay lagot tayo dyan. Dahil mayroon kayong mga imahe ni Jesucristo, may ribulto nga kayo sa ospital ng Iligan. Di ba? So, ang sabi ni Kristo sa Biblia, St. Matthew chapter 16 verse 18, I will see you today that you are Peter upon this rock I will build my church. At sinabihan pa si San Pablo, si San Pedro, doon sa chapter 19, o sa verse 19. Sabi niya, babasahin natin tong Tagalog na itong kuwan na lang, may logong Seventh Adventist, yung the New King James Version. Basahin natin itong St. Matthew chapter 16 verse 18. Sabi dito sa verse 19, and I will give you the keys of the kingdom of heaven, and whatever you bind on earth
will be bound in heaven, and whatever you lose on earth will be lost in heaven. So ito po yung mga authorization na binigay ni Kristo sa kanyang simbahan. So, ibig sabihin, walang litra por litra ang mababasa ang nag-utos, pero ang authorization meron, kaya ginawa namin siya ng mga imahe, kasi po, mga banal po sila, at hindi naman siguro masama ang gumawa ng imahe ng ating Panginoong Hesukristo, gumawa ng rebulto ng ating Panginoong Hesukristo. Kasi meron po silang, kahit nga kayo mga Seventh Adventist, meron nga kayong imahe, meron kayong mga rebulto. So, hindi po masama. Ang masama, kung gagawin mo itong Diyos-Diyosan, yan po yung masama. Oh, yan na ang explanation namin kung bakit meron kami mga rebulto, natural, kasi malaking utang na loob namin sa mga santo, lalo na kay Santa Maria. Kaya ginawa namin siya ng rebulto. Si Rizal nga, di nga nag-utos na kung mamamatay ako, gawan nyo ako ng rebulto in every city, in every municipality. Lagyan nyo ng mga picture in every classes, in every classroom, by the way. So, hindi naman nag-utos si Rizal. Pero bakit ginawa ng gobyerno? Bakit ginawa ito ng gobyerno? Dahil national hero po si Rizal. May malaking ambag siya sa ating bansa. Sila si Apolinario Mabini, si Andres Bonifacio, nilagay pa nga doon sa pera. Si Rizal, nilagay sa pera. At lahat ng mga may ambag sa ating bansa, ginawa ng mga imahe kasi may ambag sila sa ating bansa. Itong si Santa Maria, may ambag sa simbahan. Si Hesukristo, mas lalong may ambag kasi siya yung nagtayo ng simbahan. Kaya ginawa namin siya ng imahe. Ginawa namin siya ng rebulto. Kung hindi mo paniniwalaan, kung tutol ka sa mga ganyan, dapat ikaw mismo mag-rally ka na, patanggal mo yung yung rebulto doon sa Iligan City, sa hospital ninyo. At mayroon pang simbahan sa Jerusalem, kung hindi ako nagkakamali, sa Jerusalem ba yun? Pinakita natin sa sa Google Map. Ang Seventh Adventist, may mga imahe sila sa simbahan nila. So, anyway, ang reason natin bakit may imahe ang simbahang Katoliko, kasi ginawa ng simbahang Katoliko, may ambag kasi sila, at si Kristo mismo ang nagbigay ng authorization. Si San Pablo ang nagsabi na si Kristo ay siyang larawan sa hindi makikitang Diyos. Colosas, Kapitulo 1, versikulo 15. Mahaba-haba pa itong usapan na ito, pero alam kong si Brad excited nang magtanong, at excited na rin akong magtanong si Brad sa akin, at excited na rin akong magsagot sa kanyang tanong. Why? Yan na yun yung explanation ko. Okay, so tapos ka na, Brother Eugene? Brother Eugene, tapos ka na? O, tapos ako bro, hindi ko nalang pahaba yung minuto ko. Okay, so lahat ng binanggit mo na mga talata at mga verses sinubaybayan ko. Mula sa Exodo at dito sa sinasabi mong Galasya, sa Hebro. Okay. So, meron akong 1 minuto magtatanong sa inyo. Sige. Okay, so mga taga-subaybay, bro, sandali na bro. Ano ba itong tanungan bro? 1 minuto lang ba bro? 1 minuto. Sasagutin mo lang. Pagkatapos ng 1 minuto, wala nang tanong. Wala nang tanong. So, i-stand ako sa side ko. Magtanong lang. Bakit? Okay, sige. Okay. Ganito lang kasi. Sige, bro. Tatanungin muna kita. Pag after niyan, i-stand ako sa negative side ko. Pagkatapos, ipaliwanag ko rin. Pwede ka na magtanong din. Ganun lang. Oh. Okay. Unang tanong ko sa'yo. Sige. Sinong inutusan? Sa Exodo 20, versikulo 3-4. Hintil o Hudyo? Bro, putol-putol yung ting. Sinong inutusan? Sino inutusan? Bro. Hintil o Hudyo? Ang sa Exodo 20,
sino ang inutosan? Hintil ba o Hudyo? Oh, sino? Ang inutosan mga Israelita, bro. O bakit kayo gumawa? Hindi naman kayo Israelita. Oh, kasi wala namang sinabi diyan na yung batas na yan tawag nito yung ano ba yung tanong mo, bakit kami gumawa na hindi naman kami diba ganon? Oh, walang problema, bro. Kasi ang pinagbabawal yan sa Exodo, Diyos-Diyosan. Kaya kami gumawa dahil hindi naman Diyos-Diyosan tong mga imahe namin. Sige. Oh. Pag sinabing wag gagawa, ba't gumawa kayo? Wag. Mayroon bang inutos niya gagawa kayo? Sinabing wag, bakit kayo gumawa? Wag eh. Hintil tayo eh. Kasi bro, okay, bakit sinabing wag? Bakit kami gumawa? O ano? Ang tanong sagot. Kaming mga hintil, kaming mga hintil, hindi naman kami Israelita, kami mga Katoliko, hindi naman kami mga, in terms of rasa ha. Pero bakit kami gumagawa? Dahil gumagawa kami, dahil yung imahe namin ay hindi pasok sa ipinagbabawal sa Exodo 24. Oh. Pag sinabing wag, o ba't kayo gumawa? Wala naman kayo mga Israelita. Wag eh. Wag, okay. Wag. Okay. Yung kamay, wag. Okay, sige, ito, sagot. Ang pinagbabawalan dyan, na wag gumawa ng imahe, yung mga Israelita. At ano ang pinagbabawal? Ang ipinagbabawal, yung mga Diyos-Diyosan. Inuutosan ba? Nagsagot pa ako, bro. Nagsagot pa ako. Oh, ang pinagbabawalan dyan yung mga Israelita. Bakit ka mo? Dahil alam ng Diyos na itong mga Israelita may sumuway po sa Diyos. Alam ng Diyos na sasamba ito ng mga Diyos-Diyosan. Natutupad, di ba, yung gintong baka. So, pag sinabi natin na wag, alamin natin kung ano ang bawal. Binasa natin ang Biblia, bawal ang mga Diyos-Diyosan. So, gumagawa kami, kasi hindi naman pasok ang amin sa pinagbabawal, dahil hindi naman yan Diyos-Diyosan. O, next question. Pag sinabing wag, kanino yung tusan? Wag gagawa? Sa hintil o sa Israelita? Sa Israelita, bro. Pero gumagawa kami kasi meron kaming authorization na kung ano yung pinagbabawal sa langit. Kung ano yung paintulot sa langit. Do sa St. Matthew chapter 16, verse 19, dyan nakabase ang aming mga authorization sa simbahang Katolika. Dahil sa ayat sa gusto mo, kaming Katoliko ay tatag ng ating Panginoong Jesucristo na binigyan ng authorization. O, sige. Ito ang tanong ko. Asan mabasa na sinabihan ng Diyos ang mga hintil gagawa ng ribulto at larawan? Itong kamay, yung kamay. Asan mabasa yung kamay? Huwag gagawa. Asan mabasa? Sinabi ng Diyos, huwag gagawa yung kamay. Pag sinabing huwag, itong kamay... Sandali lang, bro. Putol-putol yung tingog mo, bro. Okay nga, sagutin mo nga, huwag gagawa. Bakit gumawa yung kamay nyo? Sabi ng Diyos, huwag gagawa. Oh. Nakalabag kayo dyan. Nakalabag, hindi. Sandali lang, bro. Pasensya na, murag medyo mawala o saya itong tingog dire. Pero sige na lang, kitungod sa signal sa akong cellphone. Oh, yun ang tanong ko. Bakit gumawa? Hindi naman kami nakalabag, bro. Bro, sagot, bro. Kasi more than 1 minute na itong tanong mo, ha. Pero sige na lang. Pagbigyan kita hanggat sa gusto mo. Hindi naman kami nakalabag. Dahil una, ang pinagbabawal, Diyos-Diyosan. Ang amin, hindi naman Diyos-Diyosan, pasok. Di ba malinaw? Kayo nga, gumagawa kayo ng mga ribulto ni Jesucristo. Bakit? Pinahintulutan ba kayo? Wala. Di mo nga alam itong sa iligan, may ribulto kayo. Ha?
May revolto kayo ito. Ayan, revolto nyo. Kitang-kita. Alam mo, bakit meron dyan? Eh, wala namang ganun. Ha? Okay. Okay, so, ako muna ang magsasalita within 10 minutes. Okay? Sige. Sige, bro. Okay. Okay. Ang totoong magsasamba sa Panginoon ay ganito. Lahat ng hindi pwede na yung kagustuhan ng tao ang masunod. Dahil tao lamang tayo. Meron akong babasahin para sa atin lahat. Okay. Sabi ng Diyos sa Psalms 115 verse 4, 5, 6, 7. Ay ganito ang sabi. Ginawa sa ginto at pilak ang kanilang mga Diyos. Sa kanila ay may mga kamay. Kamay. Yung mga Diyosan na mga ribolto gawa ng pilak at ginto, mayroong kamay. Ito kamay. Ang tanong, tao, hindi. Tao. Sabi dito, ang kanila yung mga Diyos, may kamay nitong tao. Salmo. Kamay ng tao, mababasa talaga dito. Kanilang mga Diyos ay mayroong kamay ng tao. Ang nag-ayos, totoo nga at may mga bibig. Ngunit hindi makapagsalita. At hindi rin makakita. May mata. Hindi makapagsalita. Hindi nakakita. Mayroong kamay ng tao. Sabi dito. May mga matang hindi nakakita na pinasadya. Klaro talaga. Sa verse 6, di rin naman makarinig. Ano to? Tainga. Ang kanilang tainga. Di rin naman makarinig ang kanilang mga tainga. Ni hindi rin makaamoy. May ilong. May ilong. Ang ginagawa nilang ilong nila. Ilong. Klaro nito. Ayan. At totoo nga na may mga kamay, ngunit walang pakiramdam. Ayan, may mga kamay na walang pakiramdam. Mga paa, mayroong binti. Hindi tao. Tao. Mayroon ding mga at hindi makahakbang, hindi makalakad. Ni walang kang marinig kahit munting tinig man lang nila. Kaya tinututulan ko, sabi ng Panginoon, mayroong mata, mayroong ilong, mayroong kamay, mayroong bibig, mayroong tainga, mayroong paa, binti. Kaya sabi ng Diyos, ang kanilang mga Diyos, mayroong kamay. Ito kamay. Mayroong ilong, ilong. Mayroong mata, mayroong tainga, hindi nakakarinig. Mayroong bibig, mayroong binti, mayroong paa. Ano yan? Tao, hindi. Tao! Diretsuhin na lang tayo dito sa 2 verse lang ang ibibigay ko. Sabi sa Juan
Kapitulo 4. Juan Kapitulo 4. Versikulo 23 at 24. Babasahin ko. Ang sabi ganito, subalit dumarating na ang panahon. Makinig kayo lahat, no? Subalit dumating na ang panahon at ngayon na nga na ang mga tunay na magsamba. Field connection. Ulan. Okay. Brother Eugene, narinig. Okay. Tika nga, invite mo na. Ano na ba to? Naputol na. Okay, Brother Eugene, narinig mo ba ako? Hello? Brother Eugene? Go ahead. Loud and clear. Okay. Hello? Sa 4:23 tayo sa Okay Juan. na, bro. Okay na, okay. Narinig kita, bro. Okay. Sabi dito, subalit dumarating na ang panahon at ngayon na nga. Sino nagsabi? Ang Diyos. Na ang tunay na sumasamba sa Ama, ang tunay na pagsamba sa Ama ay magsamba sa Kanya sa Espiritu at katotohanan. Sapagkat ganyan ang uri ng pagsambang ninais ng Ama. Ninais mean gusto. Ang Diyos ay Espiritu at ang mga sumasamba sa Kanya ay dapat siyang sambahin sa Espiritu at katotohanan. Pag sinabing Espiritu, walang makitang kahit na ano ng mga instrumento na gagawin ng kamay ng tao. Ang totoong tunay na sasamba sa ating Diyos sa Ama, sabi sa ating Diyos, sambahin siya sa pamamagitan ng Espiritu at katotohanan. Walang ribulto, walang larawan. Ito ang gusto, sabi ng Diyos, na kapag ang isang tao ay sasamba sa Diyos sa pamamagitan ng Espiritu at katotohanan. Ayaw ng Diyos natin, yung kamay natin ay gagawa ng kahit na anong anyo o larawan o rebulto. Yung kamay ng tao, sabi ng Diyos, yung tunay na magsumasamba sa Diyos ay sambahin siya sa Espiritu at katotohanan, sapagkat ganyan ang uri ng pagsambang ninais ng Ama. Pag Espiritu meaning walang gagawa ng kahit na ano. Ang pagsamba sa Diyos sa pamamagitan ng Espiritu at katotohanan meaning hangin, walang makita, walang instrumento. Bakit mayroong kayo dyan? So, ibig sabihin, nakalabag kayo dyan sa gusto ng atin ng Diyos Ama. Yan. Yan ang gusto ng Diyos. At ito na, sabi ng Panginoon, ang Diyos ay Espiritu at ang mga sumasamba sa Kanya ay dapat siyang sambahin sa Espiritu at katotohanan. Ang gusto ng Diyos Ama mismo, sambahin siya sa pamamagitan na walang larawan at ribulto. Walang gagawa ang kamay ng tao. Pag sinabi ng Diyos na wag, bakit tayo lalabag sa kalugustuhan o kalooban ng Diyos? Kaya lahat ng teksto sa Old Testament, Exodo, Ezekiel, lahat yan, dito sa Juan Kapitulo 4, versikulo 23-24 ay sabi ng Diyos, sambahin siya sa Espiritu at katotohanan. Kaya, pag sinabing Espiritu at katotohanan, walang gagamitin o instrumento ang
sumasamba sa Diyos Ama sa Kanya. Walang gagawin ng mga larawan, ribulto, o instrumento ang taong gusto sumamba sa Diyos Ama. Kaya, sabi ng Diyos, huwag gagawa yung tao, mayroon naman silang Diyos na walang pang-amoy, walang ilong, mayroong ilong na wala na, hindi nakakamoy, mayroong bibig na hindi nakapagsalita, mayroong tainga na hindi nakakarinig, mayroong mata na hindi nakakita, mayroong paa na hindi makalakad. Yun ang gusto ng Diyos, na huwag gagawa ng larawan at ribulto. Sa Juan, Kapitulo 4, versikulo 23-24, ang sabi ng Diyos, ang totoong nagsasamba sa Diyos ay sambahin siya sa Espiritu at katotohanan, na walang gawa ng larawan at tribulto, sabi ng Diyos Ama natin. So natapos yung paliwanag ko sa stand ko na ako'y isang negative dito sa verse ng Juan, Kapitulo 4, versikulo 23-24, sabi ng ating Diyos Ama. So yun. Kaya pag sinabi ng Diyos, wala. So okay na, Brother Eugene. Tinapos ko na ang iyong sinasabi. Brother Eugene, narinig mo ba ako? Okay, maraming salamat, bro. Sa wide. Oh, Ito. so yun. Ang una kong tanong, bro. Go. Lahat ba ng ribulto ay Diyos-Diyosan? Yes or no? Ang Diyos-Diyosan ng, ano sabi mo? Hindi ko marinig. Ang tanong ko, bro, lahat ba ng ribulto Diyos-Diyosan? Yes or no? Yes. Kasi mayroong bibig, mata, Okay. tainga. Sabi mo, lahat ng mga Diyos-Diyosan, Diyos-Diyos. Lahat ng mga ribulto, Diyos-Diyos. Ngayon, mayroon kayong imahe sa Iligan, sa tawag nito, sa Adventist Medical Center sa Iligan. May mga imahe kayo ni Hesukristo na ito, nakita sa mga viewers natin. Diyos-Diyosan ba rin to? Diyos-Diyosan ba ito? Nasa labas yan. Kung totoo man yan, hindi naman nandun sa loob ng simbahan eh. Wala eh, nasa doon sa Okay. labas. Wala yan, wala. Okay, Hindi bro. yan. Yung sa inyo nasa loob Bro. eh. Bro. Okay. Hindi naman natin pinag-iusapan, bro, kung saan nakalagay itong mga imahe, sa loob o sa labas. Kasi kapag natin, bro, kung sa labas, mayroon namang hindi pala Diyos-Diyosan pag sa labas lang, bro. Sa simbahan Katolika, mayroon namang kaming imahe Jesus Christ sa labas. Ibig sabihin, di yan Diyos-Diyosan. So ang deklarasyon mo, lahat ng ribulto Diyos-Diyosan. Ang tanong ko, ito may ribulto kayo sa Adventist Medical Center sa Iligan. Diyos-Diyosan ba ito? Yung ginawang ribulto ka mo, nandun sa Adventist Medical, nandun yun sa, sa hospital. Sa hospital yan eh, nandun sa hospital. Kasi meron yan pinagkukuhanan ng mga pasyente doon na mayroon Diyos ba yun? Hindi yun. Sabi ko, wala naman yun sa hospital yun. Wala doon. So out of context ha. No, Diyos. Okay. So, hindi pala, kuan bro, lahat ng mga ribulto ay Diyos-Diyosan kasi mayroong ribultong hindi Diyos-Diyosan yung inyo. Kaya nga, sabi nga ng Diyos, sambahin siya sa espiritu at katotohanan. Walang gagawa ng ribulto at larawan. Wala namang ribulto at larawan dun sa simbahan eh. Walang ribulto eh. Ba't kayo na meron? Sabi ng Diyos, sambahin sa espiritu at katotohanan. Ang tanong ko bro, 'di ba sabi mo lahat ng mga ribulto ay Diyos-Diyosan.
Ngayon, ang sa inyo, meron kayong rebulto sa Adventist Medical Center. Ibig bagay sabihin, Diyos-Diyosan yun. Kulay ginto. Diyos-Diyosan ba yun? Kasi may rebulto kayo. Nandoon yun sa Adventist Medical Center eh. Wala naman yun. Hindi lang doon lang yun para sa mga tao nga nandoon. Sa mga, alam mo ba kung saan purpose yun? Sa mga Katolik yun nga nandoon nagpa-admit sa ospital. So bro, mag-search ako bro ha. I-search ko muna bro. Meron ko i-search bro. Mag-search ko muna bro ha. Tagal naman. In Antioch. Tagal naman yan. Kuhan mo. Ito bro, Seventh Adventist Church, Antioch, Seventh Adventist Church. Ito bro, yung Seventh Adventist Church sa Antioch bro, tingnan ko muna to ha. I-cancel ko muna to. Makikita natin to sa kuhan. Ayan. Yung Seventh Adventist Church sa Antioch. Diyos-Diyosan ba ito? Ano, saan? Sa loob mismo ng simbahan ninyo, meron kayong imahe. Diyos-Diyosan ba ito? Ayan o. Nakikita po sa ano, sa viewers natin dyan o. Ayan. Oh. Diyos-Diyosan ba ito? Yes or no? Sasagutin ko. Saan yan, banda? Sa Antioch bro. Seventh-day Adventist Church in Antioch. Offshoot stay yan. Tumurong ganun. Ha? Offshoot. Intindihan mo ba yung offshoot? Anong offshoot bro? Offshoot? Yes. Bakit naging offshoot ito bro? Na may logo naman kayong General Conference. Offshoot yan pag ganyan. Kaya, dinay nyo offshoot? ito paliwanag ko kung bakit bakit hindi kami, mayroon talagang... May SDA church bang offshoot sa Antioch bro? Ang dami naman offshoot sa SDA. No, sa Antioch bro, mayroon bang offshoot sa Antioch? Daming Seventh-day Adventist na tumiwalag at gumawa din pangalan na Seventh-day Adventist, mayroong mga logo. At mayroon so nagdala ng logo sa inyong simbahan. Yung dito sa atin, walang ganyan. Kaya sila tumiwalag. Parang ganito na. Walang ganyan. Okay, sige bro. Kung walang ganyan bro, i-search ko muna bro ha. Sige. Kaya, hindi ako papayag sa sandali lang bro. nangyari. Kung sabi mo bro, dito sa Pilipinas, walang ganyan. Paano mo paliwanag ito bro? Ang Seventh-day Adventist Church na may imahe sa simbahan nyo mismo. SDA Church in Cebu. Saan banda? Sa Cebu bro. Ayan o, tingnan mo muna to ha. Cebu City SDA Church. Ayan o, may logong General Conference. Sinabi ko na nga sa iyo yan. Offshoot yan. Maraming offshoot? Offshoot? May logo pa nga. Ito, papakita ko sa inyo ha. Ito, kita natin to mga viewers ha. May logo pa ng Seventh-day Adventist General Conference. Offshoot to? Ito yon. Yung mga gumagawa na yan, marami, hindi naman totoo yan. Mayroon mga ganun kasi alam mo naman yung mga kalaban, kagaya ninyo, gagawa kayo ng paraan na gagawin yan. Kasi ganito. Idinideny mo na ito bro. Talaga namang i-deny yan kasi kung bakit ginagawa ng mga kalaban yan para lang mayroon pambato sa SDA. Walang ganun, kahit saan pa naman dito. Kahit magtanong ka pa, walang tao na mga Seventh-day Adventist na totoong SDA gagawa ng ganyan. Kasi sa Roma, sa Pinadayag 9:20, sabi dito, Revelation 9:20, sabi,
Ang natira sa sangkatawan na hindi namatay na mga salot na ito ay hindi nagsisisi. Hindi sila tumalikod ni tumigil sa pagsamba sa mga demonyo at mga Diyos-Diyusan. Ginawa ng kanilang mga kamay at mga larawang ginto, pilak, tanso, bato, kahoy, at di makapagsalita, nakakarinig, nakakalakad man. Ngunit hindi nila pinagsisihan ang kanilang mga pagpatay, pagkukulam at pakikiapid at pagnanakaw. Offshoot yan mga kapatid. Kaya ang Seventh-day Adventist na original ay walang larawan, walang rebulto. Kung mayroong gumagawa niyan, offshoot na yan. Kaya hindi namin yan tatanggapin. Kasi ang sabi dito sa pinadayag, Revelation 9:20, pagsamba ng mga demonyo, yung mga gumagawa ng ganyan. Nasagot yung tanong mo. Okay. So, offshot, bro. Ngayon, paano mo ito ma-explain, bro? Itong si... nalimutan ko, print ko sa Facebook yan, bro. Ito, ipapakita ko sa'yo sa mga viewers natin dito. Sandali lang, ha. Ipapakita ko, bro, sa viewers ko dito, bro. Ito. Sandali lang, bro, ha. Kasi sharing ito, hindi naman to debate, bro. Friendly sharing lang. Ipapakita ko sa aking mga viewers ito. Itong na-post ko sa Facebook, ha. Sa loob ng simbahan to ng Seventh-day Adventist, sa pastor po ito ng Seventh-day Adventist. Itong, nalimutan ko yung pangalan, hanapin ko muna yon. Okay. Sige, hanapin mo. Hanapin ko muna yon. Sandali lang. Kapatid na mga ito, bro. Ito. Itong si ano, bro? Itong si Saturn J. Rivas Tandayag. Isa po siyang pastor ng Seventh-day Adventist General Conference. May imahe kayo sa loob ng simbahan ninyo mismo, nagsasagawa ng worship services ito. Diyos-Diyosan ba ito? Yes or no? Sinabi ko na sa iyo, kapag mayroon pong gumagawa ng ganyan, offshoot na yan, wala na yan sa amin. Kasi sinabi sa Revelation 9:20, huwag gagawa ng mga larawan, rebulto, sapagkat ito'y nagsasamba ng mga demonyo. Yun, itong si Pastor, itong si Pastor Juan, bro, offshoot to? Malamang, wala na eh. Kasi yung mga ganyan, tinatakwil namin yan. Agoy. Paano naging offshoot to, bro? Na-membro pa nga ito ng 3 Media. Paano naging offshoot ito? Sabi ko nga, yung mga ganyan, maraming gagawa ng mga palusot para lang maibato sa Seventh-day Adventist, yung totoo na Seventh-day Adventist. Kasi mayroong nagdadala sa ngalan ng Seventh-day Adventist, ngunit naman ay gumagawa ng ganyan para lang masira yung pangalan ng Seventh-day Adventist. Kaya, hindi na namin yan kaanim. Itiniwalag na yan. Nasagot yung mga tanong mo. Si Bacalaris, bro, kilala mo? Ano? Si Pastor Bacalaris, kilala mo? Sino yan? Yung may programa dati sa kuha na pangutan na pastor. Kailan ka na? Si Christy Toto, masiguro yung pangalan na. Bakit? Ano meron doon? Meron siyang talk sa loob ng simbahan. Nalimutan ko na yung kung anong kuan. Basta kay may video ako nakita na ang likod po ng kanyang ng inyong simbahan sa harap ng may stage ba? O yung kagaya pinakita ko sa atin. May offshoot pa rin ito si Bacalares. Hindi ko na alam hindi ko masagot yan eh. Well, hindi ko alam eh. Hindi ko masagot. Kaya out of topic. Out of topic. Sige, hindi niya masagot. Out of topic na lang. Sunod tanong, bro. Kasi mayroon kaming mga imahe ni Jesucristo sa loob ng simbahan.
At sinabi mo na Diyos-Diyosan yun. Ngayon, ang tanong ko bro, sinong apostol nangaral na ang imahe ng Panginoong Hesukristo pag ipinasok natin sa simbahan ay maging Diyos-Diyosan? Ano sabi mo nga? Ayusin mo nga yun kasi yung signal dito mahina. Maulan. Mahina daw. Ang tanong ko, di ba meron kaming imahe sa loob ng simbahang Katolika? Ito pa bro. Ito bro. Si Till the World bro. Till the World tignan ko muna to. Meron siyang vlog na, kailan ka ni Kuan bro? Pastor Glapan man siguro itawagan na niya. Katong taga-Davao nga pastor ba bro? Oh. Ngayon, bro, paano nyo ito ma-explain, bro? Na meron kayong merong ribulto mismo sa loob ng simbahan ninyo. Oh. Paano to? Offshot rin to? Pag ginawa nila yan, sila mismo ang nagkakaroon ng kasalanan sa Panginoon. Ganon ang sagot. Kasi sabi ng Diyos, huwag gagawa ng larawan at ribulto. Kahit sino naman ay gagawa, nagkaroon ng kasalanan sa harapan ng Diyos. So nagkasala ito bro, nagkasala itong isang Seventh Adventist na pastor. Baka nga, baka. Sabi ng Diyos huwag gagawa ng larawan at ribulto. Yung kamay ng tao. Kasi sabi dito sa Revelation chapter 9 verse 20, ang kanilang mga ginagawa ay pagsamba ng mga demonyo, yung gumagawa ng mga Diyos-Diyusan, nagawa ng kamay ng tao. Kaya kung sino man yung lumabag na yan, ay siya yung mananagot doon sa harapan ng Diyos. Eto bro, sinong apostol nangaral bro na kapag ang isang ribulto ay ipinasok sa simbahan maging Diyos-Diyosan? Magbigay ka nga ng teksto. Ibigay mo ng teksto. Sinong apostol nangaral bro? Ibigay mo yung teksto para marinig. Ako ang nagtanong bro. Nagtanong ako sa iyo kasi 'di ba, sabi mo kapag ipinasok sa simbahan Diyos-Diyosan. Ang inyo doon sa Iligan ay hindi naging Diyos-Diyosan 'yon kasi nasa labas naman, wala naman sa simbahan. Nasa labas naman. Kaya ang tanong ko bro, sinong apostol nangaral na kapag ang ribulto ni Jesus Christ ay ipapasok natin sa simbahan, maging Diyos-Diyosan? Ewan ko, hindi ko alam. Ikaw lang yung nagtatanong dyan Ibig ko sabihin, kapag ang isang tao ay gumawa ng larawan at ribulto, sabi dito sa Revelation chapter 9 verse 20, ay nagsasamba ng demonyo. So, hindi mo alam bro? Ibigay mo ang teksto. Marami naman kayo dyan nga teksto dyan. Ibigay mo. Pangalanan mo. Okay bro, ang tanong ko, ganito na lang bro. Bro, ganito na lang bro. Di ba sabi sa Biblia bro, binanggit sa Biblia ang mga pangalan ng Diyos-Diyosan? Tama ba ako? Sabi nga ng Diyos, huwag gagawa yung kamay ng tao, sabi ng Diyos. Juan 4:23-24, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Yun ang totoong nagsasamba. Pero bro, ito bro, di ba binasa mo sitas kanina na basta gawang tao, Diyos-Diyosan na. Ngayon, itong ribulto ninyo sa Iligan, sa Medical Center Adventist, gawang tao yon, Diyos-Diyosan ba yon? Nasagot na kita kanina. Nabalik ka naman, para ka naman bata Huwag kang babalik ng ganun. Bro, kasi sabi mo bro, wala naman sa simbahan yan, pinasok. Hindi naman natin pinag-iusapan kung saan inilagay yung mga ribulto. Pagka yung deklarasyon mo kanina, na kapag gawa ng tao, Diyos-Diyosan. Ngayon, meron kayo, kulay gold pa nga Ibig ba kayo sabihin, Diyos-Diyosan ito? Sabi ko, kapag sino mang ang gumawa, kasi ang kautusan ng Diyos-Diyosan ay para sa lahat ng tao. Kaya ang Seventh-day Adventist hindi gagawa
ng Diyos-Diyosan at doon kukuha sa Juan 4:23 at 24. Yun, nasagot yung tanong mo. So ito bro, gawang tao tong rebulto nyo, Diyos-Diyosan to, hindi? Sabi ko nga, ang batas ng Diyos ay sambahin siya sa espiritu at katotohanan, meaning walang gagawa ng larawan at rebulto. Nasagot yung tanong mo. So, ito na sa iligan ninyo bro, ma-Diyos-Diyosan ito bro, kasi gawang tao, yes or no? Ginawa yan doon sa labas. Kasi yung mayroon namang mga Katoliko na admit doon sa medical center dito sa Iligan. Kaya yun. Kasi yung kayo ba mga Katoliko ba, mahilig kayo sa mga larawan rebulto, ginawa yun para doon sa inyo, hindi sa amin. Talaga. So, ngayon bro, ang sunod na tanong bro, saan mababasang sita sa Biblia bro na yung imahe ni Jesucristo Diyos-Diyosan? Ako yung nagtatanong sa iyo, bakit kayo mayroong ganyan? Hindi naman inutos yan ni Kristo. Ay, ako bro, nagtanong ako bro. Kasi tapos akong nagsagot din sa tanong mo, ako naman magtatanong kasi tutol ka, di ba? Tutol ka kasi para sa'yo, Diyos-Diyosan, kasi gawang kamay ng tao. Ginamit mo pa nga sita sa Biblia. Ngayon, bakit mayroon kayong mga imay, gawang tao yun, di mo nga masagot yun kung Diyos-Diyosan ba yun o hindi. Kaya nga, out of context kanyan. Alam mo kung bakit? Kasi yung usapan natin, bakit kami magtatanong yan, bakit kayo mayroong larawan rebulto ni Maria o ni Kristo? Hindi naman kayo inutusan. Ngayon bro, ibabalik ko sa yung tanong. Bakit mayroong kayong mga larawan ni Jesucristo at larawan ni Santa Maria? Di naman kayo inutusan. Ano nangyari sa iyo? Ako na minaliktad mo. Ako yung nagtatanong, bakit kayo ko? Di ba, babalik ko sa yung tanong kasi ako nagtanong sa iyo. Di ba, nagtanong ka, bakit mayroong Katoliko mga imahe ni Santa Maria? Bakit mayroong imahe ni Jesucristo? Ang tanong ko sa iyo, babalik ko, bakit mayroong kayong larawan ni Santa Maria at larawan ni Jesucristo? Pakisagot. Saan mo naman na nakuha ng mga ideya yan? Di mo alam? Bibigyan kita libro nyo. Di mo alam? Di niya alam. Libro na Seventh Day Adventist, sinulat ni Ellen Goldwhite, di niya alam. Ito. Gawa-gawa na yung kalaban yan. Anong gawang kalaban? Gawang kalaban to? Gawang kalaban si Ellen Goldwhite yung author? Gawang kalaban? Nakakatawa ka naman. Kapag hindi pumapanik sa yung libro nyo, gawang kalaban. Ito, kakalabanin mo yung simbahan mo. Gawang kalaban pala itong libro nyo eh. Hindi ko yan sasagutin. Dahil yung usapan natin, bakit kayo mayroong larawan rebulto diyan sa loob ninyo? Mga intel kayo eh. Ito bro. Ito siguro to. Hindi yung isa. Ito na. Ito. Desire of Ages. Yan. Desire of Ages. Meron kayo. Desire of Ages. Meron kayong larawan ni Santa Maria dito at meron din kayong larawan ni Jesucristo. Ngayon, inutusan ba kayo ng Diyos? Yes or no? Out of topic. Out of topic. Ano out of topic? Sharing ko ito, bro, di ba? Ayaw mo sa larawan namin kasi hindi naman kami inutusan. Pero kapag okay lang. Ganon? Asan dyan? Sinabi mo. Wala, hindi kami gagawa ng ganyan. Ito, papakita ko sa'yo, bro. Papakita ko sa'yo. Ito ha. Ito, sa Desire of Ages. Meron kayong larawan ni Mother Mary na may hawak na bata. Sa bilin mismo, yan o. Ngayon, inutusan ba kayo nito na gumawa ka ng imahe ni Mother Mary at gumawa ka ng imahe ni Jesucristo? Hindi ko yan masagot dahil wala ako niyan. Ano ba yan, bro? Hindi mo alam to libro niyo, bro?
Ang sinabi ko lang, nandito yung lahat ng mga ebidensya nandito sa akin. Wala ako, hindi ko yan alam. Eh, bakit kayo meron kayo dyan? Inutusan ba kayo ng mga buwan, ganyan? Di. Ito, nasagot ko na yan, bro. Alam nyo, wala na tayong issue sa imahe, bro. Una, may imahe kami. Kayo, may imahe rin. Oh, May larawan, may rebulto kami. Kayo, may rebulto rin. So, sandali lang, bro. Pareho tayong may rebulto, bro. Pareho tayong may imahe. Pareho tayong may rebulto. So, sold out na tayo dyan. Kasi, kapag para tayong ulol dito, bro, na nagtatalo tayo, sa pare-pareho tayong mayroon. Di ba? Ito ba, halimbawa, meron kang, sandali lang, bro, analogy lang ito, bro. Meron kang balot, meron akong balot. Meron kang suka, meron akong suka. Bakit tayo magtatalo? Di pareho tayong may balot at may suka. Di ba? Oh. So, ibang usapan na naman, bro. True church tayo, bro. Diyan ka nagkamali. Ha? Diyan ka nagkamali. Ay, hindi, bro. Kasi nagtatalo tayo. Kasi sabi mo, Diyos-Diyosan yung mga imahe namin. Pero kayo, meron kayong mga imahe rin. Diyos-Diyosan yung rebulto namin. Sabi mo, kayo may rebulto rin. Ay, hindi na tayo magtatalo dyan, bro. Kasi pare-pareho tayong mayroong rebulto. Yung nga yung analogy ko, bro. May tinapay ka, may tinapay ako, may coca, may coke rin ako. Pare-pareho tayong mayroon. Bakit tayo magtatalo? Kain na lang tayo ng kain dito, di ba? Okay. Sasagutin ko. Okay. Ito, tatanggapin mo. Sasagutin ko. Libro yan. Nandun yan sa libro. Hindi naman yung nakadisplay doon sa kagagayan nyo doon sa inyo sa loob ng simbahan nyo eh. Sa libro yan eh. Hindi naman yung ginapit sa display. Bro, wala na tayong problema dyan, bro. Kasi kapag sasabihin natin na display ng simbahan, meron kayo doon sa Cebu. Meron din kayo sa Antioquia, nakadisplay sa loob ng simbahan. Wala na tayong pag-uusapan dyan, bro. Sold out na tayong dalawa. Pare-pareho tayong meron eh, di ba? Ikaw lang nag-angkon. Angkon lang yun. Diyan ka na sa'yo. Kaya na yung analogy ko. May balot ka. May balot ako. May suka ka para sa balot. May suka rin ako para sa balot. Bakit tayo magtatalo? Diyan pareho tayong meron. Kain na lang tayo ng kain. Okay. Huna-huna rin yung una. Diba nina? Kaya wala. Ikaw nagsusunod yan na. Wala eh. Diba? Ano bro ha? Nagsupak-supak magugasa mo ang anong namin larawan. Anong napod may rebulto. Uy! Imong gamit tagsitas nga, Diyos maguna. Basta ginamag kamot sa tao, Diyos na. Karon naaman mo yung mga rebulto, gigamao pug kamot sa tao. Buot bang ipasabot, Diyos-Diyosan to. Ang imo untang itubag ato, yes or no, ronta. Ang imo magitubag ngayon wala man na sa simbahan na mo gibutang nya di man tani issue kung asa nagipamutang sa kasagutan ba sa simbahan na daplik karsada o asa. So ako lang gisakyan tong imong giingon nga kining gibutang sa simbahan karon nagpakita kog picture nga naay kuan sa simbahan ninyo. Imo na may nung giingnan nga offshot to mga pastoya to atang nagin mo ani ron. Wala nagsugo ang head sa Seventh-day Adventist na gumawa ng ganyan. Walang utos ng ganon. Sugo bro nga nagagama man mo so break the law gid mo ani bro sus forbida. Alay misyo na punta bro. Ang break the law kundi kay mo. Kamo. Kaya nagsamba kami sa spiritual. Misyo na punta bro. Ako'y nakitaan sa imong live bro. Okay. Ano na bro, kay pareho ra man na. Salamat na. Imo na interpretation. So, lain siya bro, nakakita ko sa imong live ganina ba bro? Naatoy libro nga imong gibasa bro, nga nay founder sa Islam, si Muhammad, founder sa Christianity, si Kristo. Usay title atong libro ha bro? wala na to kay labot adto. Ang ako na nga to, kanina nga itong discussion, naabot naman ka sa ko ang gikuan, hindi mo man na out of topic na.
Kuma naman tas larawan, sold out na tato kay pareho ramtang naan. Sige taglalis ani. Sayop ka, diya ka na sayop. Diya ka na sayop, kay imo rin na huna-huna. Sa una-una na amoy mga larawan, imo pang ipang dinay kay mga offshot tunutong naggugaman. Naay larawan sa mga Bible o sa man niya sa mga sa Desire of Ages unsa pa man yun na wala man nagamitan diara man na diya sa mong kuan. Kung naman gitinod mga na yung mga larawan. Ang pangutana niya na kung mayroon ka sa mua, gikuha ba na, gigamit ba na, wala na gamita. Kaya kanang gingon nga na larawan de bulto, giludhan ba? Giludhan. Ang inyo, kay giludhan man na ninyo. Aber, Wala may bro. Makakita lang jud ka bisag mapicturean lang gid mo Katoliko galuhod og larawan bro. Magsabadista na ko bro. diyan na ka na sa'yo. Diyan na, magsabadista gid ka. Kay murag katawan siguro kay mo palit pidikan sa online, mahal kayo, 30 mil. Sa paminasa. Paminasa bro. Paminasa bro. Ang gingon sa Ginoo, Kani bro, kung makakaya ka kay bro. ayaw duula. Ani bro di katawan na wala. Sa Giduula ninyo. ani bro, Giduula na. kay katawanan man kay na bro. Mupalit nig mga larawan ni Santa Maria, lami king paggagama, larawan ni Jesucristo, lami king pagka-print. Kunya ang ending dayana bro is tawag ganing niyang ludhan ra mo, mabuak na mahal kay na sakit kay tuway-tuway na bro. Diyaon na sayop kay nakalapas mo sa sugo sa Ginoo sa 9:20 sa Pinadayag. Oh. Muna kaya dyan may gisuhe nga. Muna kaya dyan may gisuhe bro, nga giludhan na mong larawan kay mabuak na mga imahig ludhan na mo. No? Sorry ka. Tinuod na, nga inyo na giludhan, inyo giduol. Wala bro eh. Maayo kayong pagkagama ludhan. At pre, mabuak ng pre ludhan. Unsa. Mga hinigugma ko na mga kaigsunan diya kang Kristo, ang Ginoo giduol na. Ang gingon sa Ginoo, ayaw paghimo og larawan de bulto, ayaw lodi, ayaw duula. Nya kay inyo man giduulan. Inyo pagay Wala jud bro, walay Katolikong gaya mo larawan din giludha na mo. Ada Ludha pagkasakitas. Diana. No, kung ludha na mo na bro, pagkasakitas tungod na nagmao. Pero amino nimo nga nagbuduol mo sa bulto. Ha? Amino nimo nga muduol mo sa ribulto. Muduol mi sa ribulto, dahil muluhod mi atubangan sa ribulto dili kay ludha na mo ng ribulto, mabuak ng ribulto. Diana Kaya ang pagluhod na mo sa atubangan sa ribulto, samara nga gitahod na mo ang mismong gilarawanan ana. Mura bag ka nang isample na kay asawa. Unya layo mo kay mong asawa, kinamog ka sa pikas lugar. Mingon ka, love, amping da love ha. Nya halok-halok pa kasi ang picture. Buot bang ipasabot nga extra asawa na nimo, dili oy. Muna ra gitahod nimo imong asawa na pinaagi sa imong larawan kay layo man. Ana ra gunang analo. Sa sa 20. Talo ka na, pildi ka na ha. Ha? Sabi mo hindi mo yuyukuran. Okay, sabi dito sa 10 utos sa Exodo 20 versikulo 5, sabi dito, wag mo silang yuyukuran. Iniyukuran mo eh. Talo na, tapos Wala na. bro. Wala na. Kung sa puno, bro. Kung ang sabi diyan na wag mong yuyukuran, hindi pasado ang sandali lang. Hindi pasado ang simbahang Katoliko diyan dahil una ang pinagbabawal diyan na wag nating yuyukuran. Inamin na. Mga kapatid, inamin na nga niyukuran. Sandali lang bro, yung signal ko bro. Sandali lang bro, kaya nawala akong signal dali bro. Okay, inamin ni Eugene nga po na niyukuran yung mga larawan at ribulto. Sabi ng 10 utos,
Kapitulo 20, versikulo 5, huwag ninyong iyukuran ang mga larawan at rebulto, huwag sasambahin, sapagkat akong si Yahweh ay Diyos na mapamibuguin. Siloso. Tapos na usapan. Tapos na usapan. Inaamin ninyo na at niluluhuran. Talo na kayo. Talo na, Brother Eugene. Wala na tayong dapat usapan. Wala bro, ay sa kadali lang bro. Okay, nawala ko signal. Wala na tayong dapat papag-uusapan. Wala. Kadali lang bro Okay, nawala ko signal bro. Wala mo. Sabi dito sa Exodo 20 verse 5, ang sabi na ganon, huwag mo silang yuyukuran at sasambahin, sapagkat akong si Yahweh ay Diyos na mapanibuguin. At kasalanan ng mga... So bro, wala man tayo bro. Kadali lang bro, mo explain sa ko bro. Sabi mo lang kanina. Sabi mo lang. Bro, mo explain sa ko sa kung side bro. Bro, mga kapatid, wala may sayop ana bro. Paminaw sa mga kapatid. Kadali lang ba? Dili lagi pasado, ang kanang imong gigamit ni Exodo kapitulo 20 bersikulo 5, bawal ta magyoko. Dili pasado ang simbahang Katoliko ana. Kay ngano man? Sabihin niya, ang simbahang Katoliko galuhon pa atubangan sa imahe, wala man ang imahe na mo giyukbuan. Di man ang imahe ang giyukbuan na mo ana. Kundili ang gilarawanan ana, maoy ang mong giyukbuan. Pinaagi sa iyang pagtan-aw namo, sa iyang larawan ba visual aid. Mural lang ni halo ka sa imong asawa ba? Sa picture. Diyan na pasabot nga mao na jud na ang imong asawa. Kung ikaduha, ang dili pwede payukbuan di ana, hindi pwede payukbuan ang mga Diyos-Diyos man ya. Kanus aba na itabo nga simbahang Katoliko gayukbo mig Diyos-Diyos pagsuroy. Diyos ang sabi. Wag kayo mabitan ang niingon ko nimo ganina. Tanan bang mga rebulto Diyos-Diyos? Dahan ko nimo ganina ngutana ko. Tanan bang mga rebulto Diyos-Diyos? May anak kag ano naaman may rebultos iligan, gigama, color gold, Diyos po to sa awam na gibutang sa simbahan mo, kumutan na kasa na gibutang. Talo na si Brother Eugene, sabi niya, mo ni resulta, kaning own interpretation. Uy, wala kami niyukuran, wala kami larawan at rebulto, kayo ang mayroon. Kayo ang yumuyuko. Unsa man na sa inyong iligan, unsa man na nasulod sa inyong simbahan, pag dinay na nimo, wagi kay kalibutan ana. Ang usapan ay nandito sa Exodo 20. Ang sabi dito, huwag kayong yuyuko, huwag lagi ba ako wala ba sold out na taana. Mga kapatid, pag ingon sa Dios Amahan nga bawal magkulit. Pag ingon sa Dios Amahan bawal magkulit og larawan, kamo gakulit mo. Kaya ang Katoliko magkulit, masukol mo. Paratag. Tandaan mo, pinaratangan mo ang Seventh-day Adventist, tandaan mo yan. Pinaratangan, sa may gagamaan na. Kato bitong gichat na ko sa imo ulo ni Ellen Goldwhite. Kaila ka na, ano na mo inibultong Ellen Goldwhite, tingon mo kag-drawing ra na para sa kalaban, tanawa ra. Waka tayo palo katong ulo ni Ellen Goldwhite nga kung gipasa nimo si Victor Isa mo'y gagama ana. Kinsa man si Victor Isa, sculpturist na sa Seventh-day Adventist. Waka tayo bawa na. Luoya sa kay nimo. Ako ay isulti sa imo. Naay larawan dito sa gawas. Sa gawas na. Pero klaro kayo nga ang mga Katoliko nagluhod sa larawan ug rebulto. Miduol ba? Miduol. Wala mang miduol na nagluhod unsa diya. Diha ang giingon sa Ginoo, ayaw pagduol, ayaw pagyuko, ayaw pagluhod. Klaro kayo. Unya kinsa man ang unsa mang mga larawan nga dili pwede na to pa luhuran da payukbuan dia. Di ba Diyos? Ang tunay na Unya unsa may pagtanaw nimo ang larawan ni Jesucristo, Diyos na na. Pagsuroy. Ikaw rin Dapat, di ba naadya sa Biblia?
Leviticus, Kapitulo 10, versikulo 10, iluhon na mga butang balaan. Larawan ni Hesus Kristo, ribultong Hesus Kristo, ingnon ni mong Diyos, kabaan dia kana. Okay. Ingon ka ng gabaan, ha? Tandaan mo yan. Saman, deal? Basig mo, maura na ka-impurnuhan ni mo. Safety na parati ang Seventh-day Adventist. Mga kapatid, kayo nanonood ngayon. Safety na. Walang nilabag na kautosan ng Diyos tungkol sa mga ribulto at larawan. Hindi Kasi wala, perting supaka ninyo, perting kalabagan ninyo, number 1 utos, wag gagawa, kamo gabuhat mo, gibutang pas gawa sa ospital sa Iligan. Hospital eh. Ingon ka nga, wala man na sa kuan, wala man na sulod sa simbahan, wala man, di ba? Ano yun? Butang sa sagingan. Wala man na, basta kay gagawa, dyan mo. Oy. Sabi mo, hindi kami, ang Katolik man kasi, lalapit sa larawan at ribulto. Yuyuko, ha? Ilaw kayo kinatawaan si Manoy. Diyan kayo nagkamali. Diyan kayo. Apdos daw. Okay, salamat, Brother Eugene. Salamat. Ang mga nanonood ngayon. Okay bro. Salamat sa panood. Bukas ulit bro.